Hello mga sir. Ang meron tayo dito ngayon ay isang Konzert 502 amplifier. Actually tapos na ito. Mag-share lang ako ng mga konting techniques para lang sa reference lang ng gusto mag-upgrade. Sinishare ko ito dahil medyo maganda yung output. Yung my point is yung nag-upgrade tayo ng Bluetooth module pero wala siyang humming sa output, kaya gagawin natin siyang reference para kung gusto niyo rin mag-upgrade ng amplifier niyo, maglagay ng Bluetooth module, may pagkopyahan na kayo. Yan ang Bluetooth module na ginamit ko. Meron yan, ibibigay ko yung link sa Facebook natin kasi gusto mahingi ng link. Tapos ang isang technique dito para iwas humming, dahil dapat battery operated siya pero ginamit natin sa ampli so wala siyang battery, ang nilagay ko is capacitor na low ASR capacitor para iwas humming. Kumbaga mag-stock muna ng power dyan para kung kahit magbago-bago yung supply, ganun pa rin siya. Tapos ang pinaka dito ay huwag ka gumamit ng regulator sa supply doon, kasi pag gumamit ka ng regulator, na-choke yung supply, nagkakaroon ng humming, isa rin yun. So ang ginawa ko, nag-winding ako dito na extra para sa supply lang. So nag-winding ako dito. So kung iba-iba yung size ng core natin, ito sa core na ginamit ko, nagkaroon ako ng 14 turns sa ganitong sa orig na transformer ng 502. So kung maliit-liit yung core mo, halimbawa China lang, kung sabihin natin kopya lang, siguro abutin siya ng 15, 16 turns. Kung makapal naman, baka 12 lang. Basta yung output mo, sabihin natin pasok lang sa 3.7 hanggang 5 volts. Huwag lang lalagpas. 5.1 pa dapat, pero sige, sa akin nilagay ko na supply 4.3 sa 14 turns. So na play safe lang ako na hindi mag-overheat ito. So ito ang ginawa natin. Meron akong bridge, naglagay ako ng capacitor 10 volts by to 200 UF. Tapos dito 10 volts low ASR na capacitor 1000 UF. Ito yung pinakaano dito, huwag ka mag-tap ng supply galing dito sa supply ng tone control mo, kasi pag nag-tap ka dyan, may pumapasok na humming. Ang pinaka magandang gawin, mag-winding ka ng sarili mong supply ng Bluetooth module, maglagay ka ng capacitor para sa banking. Ito, try natin. Nakakabit na tong speaker. Kahit i-volume up natin, wala kang maririnig na humming sa speaker. So malinis, hindi pumapasok yung signal. At tsaka by the way, sa tuner ko tinapat ang input kasi wala naman tayong tuner, madalas hindi naman ginagamit yung tuner, kaya sa tuner ko tinapat. So, sa tuner, ang importanteng details naman dito, ito yung banking na capacitor para
may magandang pondo, tapos itong winding, yan lang naman. Tapos yung kung ilang turns dito, so mag-try ka mag-turns ng 12 turns hanggang 16 turns, pwede. Testing ko para marinig nyo, naka full volume pala. Baba natin.